morning! So welcome back sa atong video today. As what I've promised sa inyo, ato ang last previous video nato na i-review and atong i-set up ang atong new helmet. So yes, mo ni ang atong buhaton for today. Let's talk about our new helmet. So karon ato siyang ipagawa sa box, atong tanawon kung unsay nasa box. Siyempre mo ni yung box KYT World Class Racing Helmet. KYT TT course De La Porta replica size medium. Then mao ni ang pangalan sa na-orderan sa ato ang sa akong girlfriend mo. So I will be posting on the description below ang link ni Sir Michael Miranda para kung gusto ko mag-order, maka-order mo sa ilaha kay dito naka-order ang ako ang girlfriend. So hindi natin ipadagayan natin ang paggawa sa itong helmet sa box. So yes, mo yung mga sulit sa box. Then first na yung mga manual. May manual niya. Then na ay mga free na KYT stickers. Tulo ka bok mo siguro na. Tulo ka bok. Then naka styrofoam sa sulod. So safety na itong helmet. May styrofoam. So tsada kayo pagka-package. Ito yung mga karton. Para dili siya magbundak-bundak sulod. Ito. Then mao na nga atong helmet. Photo special murag si tawag ani cellophane. Cellophane nga baga, murag styrofoam nga murag cellophane. Then napa siya ay dust bag katabang. Pagawas na nato sa. Oops, nabasa. Alright. So there you go. KYT TT course. Di ko sure kung course or course kaya ang uban nilang pag-pronounce is course, ang uban course rapod. So pero para sa kuha mas comfortable kung magbasa og course ani. So medium size, Asian size and fit. So wala pa ako siya nagamit, napagaling ang nasuot na ako siya tong sa sakyanan. Wala pa ako siya na-try sa motor. Then, there you go. Muna yung itsura. Sa itsura pa lang niya, kung i-base ni mo ang iyahang look sa iyang price, grabe kayo kakasulit kayo. Okay na kayo siya. So, first impression na ako ani, pagtanaw pa lang, amazed ko kay sari kayang frame. So akong ganahan po dani kay yung shell dili dako tanawon. So pag magsulob ka kung gamay ka nga tao, sakto kayo, dili siya bulky at tanawon. Then yes, nana siya spoiler daan. Pero mas gusto pa nako patas ano yung spoiler. Then nasa mga vents 1 2 3 4. So upat ka yung vents. Then yung exit vent 1, 2, 3, 4 gapon kabok. Then kini pa iyahang visor na siya lock. Lockable sa term nila ni lock. Ano siya? So dili siya basta-basta ma-open kung magdagana ka. Then ang iyang lock dili ko ang quick release. Same sa akong AGV sauna, ngani yung lock. Pagaling niya na. Mas safety ni para sa kuha pero mas resolve lang siya isulog pero dili gid siya nga na dali maibot in case ma-aksidente ka. Then so far so good. Okay kayo ganahan kay ko. Limpyo. Then ang iyang buckle naagi naka-engrave nga KYT. Ako galan ninyo. Diba? Murag kuan gid kayo high class kay siya. Then iyang fit. Sakto gid kayo. Sakto kay sa medium size. Wala po kayo maingon sa iyang wind noise o iyang comfortability kung mag-drive na. Wala pa gina ko siya na testing. Wala pa gina ko niya nasuot na magmotor. Bawal pa man po magmotor-motor good. So, maura to ang atong first impression review ani nga helmet.
Then ang atong buhaton karon is ato ni siya i-set up. Kay mas gusto ko nga mas pagwapoon ta siya. So far gwapo naman gid siya. Pero mas sada gid ato siyang pagwapoon og samot. So atong pag-abot ani nga helmet, paguli ako sa balay sige kog search og mga setup sa KYT TT course. Wala pag iingana nga mga setup kay limited to mo ng gawas, wala pag siya nagkatag sa ato ang country. So wala pag yung mga setup din nga akong naganahan. Then ang iyang visor or kaniyang lens, wala pa aftermarket, wala pa smoke or iridium na visor na ako mapalitan. Maski kay Sir Michael Miranda, wala daw gyapo iyaha pa. Ang spoiler hinoon, nanay spoiler baligya, pero mahal kayo, 1-2 siguro. Dayo napay shipping fee, tapos dugay pa kayo moabot. Kay tungod lagyan ng COVID, madugayan pa og abot diri sa Cagayan. Kay ginahold pa ang mga shippings. So lisod kayo mag-set up og helmet karon. Pero na ako isa ka nahon-nahonaan, buhaton ani nga helmet. Na dili kay madako atong gasto o mabuhat na nato siya karon under sa COVID. So atong first buhaton is ato ni siyang ilisan ang lens. So as what I've told you, wala pa lens na itong mapalitan, pero nakoy nahunahunaan nga lain option. So mao na itong lakpon karon, ubani ko ninyo kay natay lakpon ka dyan. Dili ra kay layo sa to naradya sa naan. Na-recommend ra gyapon sa ako ang mga barkada sa to na karon bani ko. What's up guys? So nanato diri karon sa atong destination kung asa so di ba anak ko sa inyo kanina nga wala pa available nga lens sa atong helmet. So naka-decide ko nga mag decals na lang sa ato ang helmet. So na ako diri sir unsa kini nga unsa kini diri zone 4 pa man or zone 3 bugo sa CDO Beauty sticker and cut out decals. So na diri karon akong kauban si sir ninyo. Siyang mag-decals sa ito ang kuhan. Decals ba ang tawagan na sir o? Yes sir. Tint lang? Tint lang dyan, tint. Tint ba? So ganyan kayo si istorya ni sir ninyo. Kay galibog ko sa akong sa color akong gamiton nga tint sa akong lens or visor. So na mag-iridium blue man eh. Then ka na siya mga rainbow. Chameleon eh. Chameleon. Oh, chameleon din term man ni sir ninyo. So actually first time na ako diri karon nakaani. Wala pa ko kabantay nga naday ko andare. Sticker shop. Then ang naka-recommend sa ato diri si Kuha ni Abloy og si Silig Rider nga diri daw ta magpa-decals kay maayo daw kayo. Then nakita po na ako ang kuha ni Silig Rider iyang lens okay kayo. So mo tong na convince gid ko nga diri dalo na akong helmet. So ginasubdan na ni napagikuha si sir kaya ginatanggal lang atong pin lock kaya dili matanggal. So nga located yung shop dere. Yes. From CDO nga dalan dito lang magtaguluan road. Then sa right side dito na ito makita yung shop. Makita na ito ang Petron engine oil, on Dodge motorcycle accessories. Then beside na apoy Rusi Mindanao Rusi Ramas of Teaching Son. So Rusi company beside, then motorcycle shop. Then dari na ito makita yung shop. CDO Beauty sticker and cut out decals. Decals or decals, I don't know. Tint, dawat yung sila tint. Car plate and motorcycle plate. So, na sir ninyo dali. Busy ka siya sa akin.
So what's up guys? So as of now, managid atong helmet. So gituyo na ako nga wala na ako gi-document ang pagbuhat sa atong helmet para ma-surprise mo later sa atong pag-reveal. So apil ko, na-shock kayo sa resulta, kay amazing kayo, wala ako nag-expect ato. So gusto ko magpasalamat kay Kuya Ninyo for making our helmet more beautiful. Gwapo naman dito sa daan kaganina, pero mas ni gwapo gid siya karon. Promise pakita na ko sa inyo unya dito sa balay. So sa katong mga gusto magpa-decal silang motor, magpa-tint sa ilang mga visor, decal sa truck, sa sakyanan, motor, bisag unsa. Basta talk about sticker, Kuya Ninyo, ma-advise na ako sa inyo. So katong mga duol diri dapit sa Bugo or masig katong taga Cagayan na kaya mo aning Bugo, ani mo diri lang mo diri sa CDO Beauty Decals. So nasa diri sa Zone 3 Bugo. Dol sa Rusi Motors o kuan katong old nga ICI building nara siya dara dapit sa kilid. So dagan ka siya ginabuhat diri tint sa helmet yang specialty o napa siya isa ka specialty niya para sa ani ang specialized niya nga mga plate numbers. Then dawat po siya og mga full decals sa motor, gagmay nga decals pang sakyanan, pang truck o unsa pa ba kay ninyo tint sa sakyanan, gadawat gyapon siya. So basta about stickers, bisita lang mo diri makita ang sakyanan ninyo kay the best kayo. So makita ra ninyo niya sa balay ang atong kuan helmet dito na ipakita sa inyo. So inyo salamat kayo. Salamat po, salamat. Thank you. Kita sa balay. So what's up guys? Welcome back. So nakauli na tagbalay karon, gikan ta nagpatint sa ato ang helmet visor. Okay kayo ang resulta sa ato ang pagpatint. So wala ko nag-expect nga dito sa tsada pagkahuman, pero na-amaze kay ko. So thank you kayo kay Kuya Ninyo sa pagtint sa ato ang lens. Amazing kayo. So ako ibutang sa description below ang link ni Kuya Ninyo sa iyang Facebook account para inyo siyang makontak in case na may mga inquire sa iya ha. So tanawa lang niyo sa description below. At this moment ako na ipakita sa inyo kung sa resulta sa atong helmet. So I hope ganahan gyapon mo kay ako, na-amaze kay ko. So this is it. Yeah. Alright. So ang color sa ato ang helmet visor kay man nilang ginatawag og chameleon daw, chameleon nga color kay pag change yung color. Di ba? So pero actually wala gid siya gitint diretso nga nigawas ang nga color, so naay gi-combine pa si Kuya Ninyo. That's why makaingon ko nga amazing kay siya. So wala ko kabalo kung unsa to yung mga gipang-combine dato. Basta i-visit lang ninyo siya para maka-inquire mo sa iya o matabangan mo niya na mapatsada ang inyong mga visors or basta inyong mga stickers. So amazing kayo. Limpyo kayo pagkatrabaho. I hope makita makaroon ninyo ang iyong work. So amazing kayo, di ba? Diba nagmayagan siya. Amazing kayo, change yung color. May mo siya red, may mo siya blue, may mo siya green. Then pag magkatubang siya, mag-green siya, tapos ang kilid kay blue. So karon kay human naman ta sa ato ang helmet visor, na-tint na nato siya, accomplish nato. So ang sunod natong buhaton is ang ato ang spoiler. So kaning TT course na siya spoiler daan, pero mas gusto na ako i-extend to gid siya. So na ako gibuhat nga DIY nga helmet spoiler. So nara siya. Ako rin nagbuhat ani. So ato ni siya itawad sa atong helmet para mas mugwapo pa gid siya. Dira na to i-extend. So kailangan nato mga pampilit, di ba? Okay, so magkuha tag pampilit na to. So nakuha na tawag 3M. So muna itong gamitin pandikit sa ito ang spoiler. So, what's up guys? So, managid natong tawag ang ato ang DIY helmet spoiler. So, muna ni siya ang result. Yes, side view niya. Back view. Top view. So, what do you think? Okay ba? Para sa ako, okay na. Satisfied na ako sa akong gibuhat na DIY helmet spoiler man. Bagay-bagay yun siya.
di ba? So wala pa nakagasto more than 1,200 na spoiler. Nakasave ta. So, if you guys are interested kung yun saan ako nagbuhat ako ang helmet spoiler DIY, I will be posting it on the description below kung yun saan ako pagbuhat ako ang helmet spoiler. So tanawan niyo sa description, ako ibutang dito DIY helmet spoiler. So makita niyo dito karon sa description. Salamat kayo sa pag-uban sa ako sa pag-setup sa ato ang helmet. Actually, dagan pa siya kulang yun, pero mao pa itong mabuhat karon kay limited pa itong resources kay tungod lagi aning coronavirus. Actually, dagan pa itong plano sa helmet nato. Gusto na ko ipa-ceramic coating, pero wala pa tayo makitaan nga mutrabaho na. Then, tawag chin mount para sa ito ang camera. So guys, thank you so much for watching our video for today. And syempre, kung bago pa ka sa channel, please do subscribe and click the bell button. And also click the thumbs up button para yung regalo sa ako. Stay at home, be safe, and pray always. Thank you so much. Peace!